Yun, let's go. Unboxing. Ang unang blade to, ang puta, walang talim. Hindi na ata baliin ng isang side. Yan. Ayun, ilang talim. Bulok. Namiss ko na ito yung pinakaunang kong blade. Solid, naka-styro din. Solid. Ang ganda ng ano. Dito, ang ganda lang. Wow, solid. Ang ganda ng pagkakapackage. Tingnan natin. Malinis. Circuit board, walang dumi. Merong warranty sticker. Yan. Titignan natin ano yung date na nakalagay. 2012? Ako. 2012, tapos ganito pa kalinis. Ito ventol para sa ano, WD blue. So testing natin kung gumagana. Let's go. Gusto mo makikita ayun, WD AAKX 5000 AAKX. So ibig sabihin working yung hard drive. Okay, so start. Hello, mic check. So, bali, ito pala yung clip ng hard drive nung tinitesting na natin. So, ito siya. 100% health, 100% performance. Palagay niya power on time, 134 days, 21 hours. So, ibig sabihin, used na talaga siya. Then, nakalagay dito to stop count. So, yung maximum temperature, 56. Medyo red flag yan kasi sobrang init. Pero yun, makikita naman, okay naman siya sa lahat. This is smart, okay. Lahat siya, okay. Well, ito testing na natin siya. So, gamitin natin yung shorts. Test.
So, ito, ayan. Kita nyo sa clip. Completed. So, talagang safe siya. Kita nyo naman sa 39 lang health. And, ayun lang.